kay ako bro nag-agi gikan magugudira gud kay Katoliko ba po ko sa una. Usa pud ako ang before ka magpadayon, ingon ka nga Katoliko ka sa una. Na ako'y basahon una before ka magpadayon na nga. Ingon mga Katoliko ka sa una. 1 John chapter 2 verse 18 to 19. Sige ingon din eh. Mumunting mga anak, ito ang huling oras at gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo. Kahit ngayon ay lumitaw ang marami ng Antikristo, kaya nga nalalaman natin na ito na ang huling oras. Sila'y nangagsilabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin. Sapagkat kung sila'y sa atin, ay nagsisipanatili sana sila sa atin. Ngunit nangagsilabas upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin. Na, maigo ka na. Unsa man natiwalag ba sa sige pagbuhat og kasalanan or natiwalag ra sa ngalan sa Katoliko nga dili ano ba nga wala ang doktrina i-off sa imong microphone kay pwede ko mag-say doble. Okay, kanang gitawag pagtiwala sa simbahang Katolika refer na sa doktrina mismo. Ganun man kay ang doktrina mismo kung magbuhat og mag-create ka og doktrina nga dili mo ay gitudlo sa simbahan ug sa mga apostol. Galatia kapitulo 1 bersikulo 8, let him be anathema. Ma-anathematize ka, matinunglo ka. Tawag ini nga kung baga. So bukat na kung ang simbahang Katolika basta excommunicate ka pero dili apil din na ang apil pa imong suot. Dili apil din na. Bukat ma-excommunicate ka, matiwalag ka kung ang imong sala nga gihimo against faith. Matiwalag ka yun. Faith and moral. Matiwalag ka yun. By the act, it's nga bisang pagdikidik na sa Papa. Basta gibuhat nimo ang butang. For example, ikaw karon nihawag ka pagkakatoliko. Bisag tawag ka nang wala dekreso sa Papa nga gipapahawa ka. Nihawag ka. By the act itself, you are excommunicated. Wala kung ikaw, kung mabalik ka pagkakatoliko, dapat mo agi ka kumpisal, mo agi kag tawag ining proseso nga manumpa ka nga imuhang ilimod. Ngano ilimod ang pagtungsoryano? Ngano man kinakatapos ka mo sa imuhang iriya? So ingon na ang proseso ayaw sa ion imong unsa na tawag ining imong audio kay kana bitong magduble-duble ang akong tingog eh. Di ta masabtan sa tao. So ingon anay. So mahitabo nga kanang excommunication para sa mo para na sa bugat kayo nga sala against faith and morals. Yung may labot din lang nga sinuotan sa man oy gamay man kay na. Wala pa ilabot ang sinuotan bro nganong ang Biblia nag-ingon man nga dapat magsuota og mahinhin, laki ug bayi. Ug wala pa ilabot nganong man nang isulti man nya. For example ron ha, musimba ra kog kanang gadi braso kanang wala ra ga short ra or unsa ba dira nya babae. Siksi kaayo kinsa may makasalaana. Nya dili nimo na ihugot nimo nga balaod yun nimo na dira nga kanang simpre ara. Okay, mutubag ko ha. Mutubag ko. Ani ha? Wala gini appeal in terms of excommunication. Ngano man kay external disiplina para sa gitawag og manimpahay. Dili man na siya against faith. Kanang gingon nga magsuob kag tawag ining mahinhin, literally speaking, kung magunahon na gyud ka na dili man na refer pa sa sinuotan karon. Kung may katandi dito sa panahon sinuotan nila San Pablo. Kay sinuotan nila San Pablo kani adto di ka makakita kani adto nga naay mag-sleeveless. Di ka makakita kay sa panahon nila kani adto tag-as ang ilang sulot. Oh, so unsa may but pasabot na nga magsuot ka nga mahinhin, dili man na refer sa physical appearance nimo. Dili na. So, karon dirita sa physical appearance sa mga gitawag og mga Katolikong manimba, kitudluan sila, gibadlong na, pero man akong gingon lagi, ang paghimo og daotan, choice na sa tao. Ang pagsupak sa gitawag og kining mga balaod, kaning external law sa simbahang Katoliko, o external discipline sa simbahang Katolika, choice na sa tao. Choice na sa membro. Pero ayaw basula ang simbahan tungod kay wa sa mosunod. mo na kung yung ganyan, diba? Example lang ko siya mo kaganina. Nga si Judas, sa diyang na Judas, ayaw basulas Kristo. Kato, grabe ka kang Judas, gibaligya ko si Kristo, di ko sinuutan lang to. Gibaligya ko si Kristo. Pero basulan din naman si Kristo kung kinagudas si Judas. Maupod na sa mga Katoliko. Pero kami yung kagawa badlo nga, huna-huna rin mo nga badlo nga, ginabadlong, di lang yung kang matuo. Dili man may pareha sa inyo ha,
nga tawag ining halos tok-on ng mga membro no. Samwa lahi sa mua. Sultian ka unsay tama kung si mali naara na nimo mutuman kag di. Kung mutuman ka good, nasubay ka sa grasya, kung di ka mutuman aw kabalo na ka sa konsekwensya gitudluan naman ka kung di ka mutuman may imperno ka gid. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.